Isang pagpalang araw mga bata, ngayon ang asignaturang ating pag-aaralan ay Musika 2. Nasa Quarter 3, Week 2 na tayo. Ang ating aralin ay Kung Kaya Mo, Kaya Ko. Ang layunin para sa araling ito ay perform songs with appropriate vocal or sound quality from available instruments. Bago tayo mag-umpisa sa ating aralin, nais ko munang bigyan ng pagkilala ang gumawa ng module na ito. Maraming maraming salamat po. Ngayon, halina't pakinggan ang mga tunog sa ating kapaligiran at alamin ang pinagmula nito. Awitin natin ang Old McDonald's. Tingnan ninyong mabuti yung mga nakasalungguhit na salita dahil pagkatapos nito, papalitan natin yan ng iba pang pangalan at tunog ng hayop. Ngayon, sundan nyo si teacher. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a cow, E-I-E-I-O, with a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a pig, E-I-E-I-O, and a oink oink here and a oink oink there, here a oink, there a oink, everywhere a oink oink. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a duck, E-I-E-I-O, with a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a horse, E-I-E-I-O, with a neigh neigh here and a neigh neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh neigh. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had chicken, E-I-E-I-O, with a clock clock here and a clock clock there, here a clock, there a clock, everywhere a clock clock. Old McDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Okay, natuwa ba kayo sa ating awitin? Ngayon, ano-ano ang mga hayop na nabanggit sa kakatapos pa lang natin na awitin? Okay, tama. Cow? Ano pa? Pig? Duck, horse, and chicken. Ano nga ang tunog ng duck? Tama, quack quack. Ano naman ang tunog ng cow? Very good, moo, moo. Ano naman ang tunog ng horse? Ang galing, ang uhusay, neigh. Nee. Okay. Yan ay mga halimbawa lamang ng tunog na naririnig natin sa paligid. Yan ay mga tunog ng hayop. Ngayon, paano nga ba tinutugtog ang piano? Gawin natin habang inaawit ang playing instrument. Tuturuan ko kayo ulit kumanta. Pero kung alam nyo yung kanta, sabayan nyo si teacher. Katulad ng kanina, lalagyan din na yung mga nakasalungguhit na salita, papalitan din natin pagkatapos nating awitin yung unang instrument, papalitan natin ang ibang instrument at tunog nito. Okay, ganito. I love to play the piano. Tang, tang, tang. Ready? Sing. I love to play the piano, tang tang tang, tang tang tang. I love to play the piano, tang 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 tang. I love to play the bass drum, boom boom boom.
Boom boom boom, I love to play the bass drum. Boom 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 boom, I love to play the clarinet. Doodle did, I love to play the clarinet. Doodle doodle did, I love to play the trumpet. T-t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 -
Okay, nagustuhan nyo ba ang awitin? Ayan, magaling. Ngayon, ang mga narinig nating tunog ay mga tunog ng... Okay, ng mga musical instrument. Ito ay ang tunog ng piano, bass drum, clarinet, at trumpet. Okay, iba-iba ang tunog na naririnig natin sa paligid. Pwedeng tunog ng mga hayop, o tunog ng mga instrumento, o kung ano-ano pang bagay na naririnig natin sa ating paligid. Ngayon, dapat nating tandaan na ang mga tunog sa paligid ay maaari nating gayahin at sabayan ang galaw ng ating katawan. Lalong-lalo na ngayon, di ba usong-uso sa atin ngayon yung TikTok? Dahil wala tayong magawa sa bahay. Madalas sa inyo, karamihan sa inyo, mahilig sa TikTok. Pag narinig na nila yung awit o yung tunog ng sayaw, sasabayan na nila ng indak ng katawan. Okay. Ngayon, pagtambalin sa hanay A ang instrumentong pangmusika sa hanay B, kung paano ito tinutugtog, kung paano siya ginagamit. Okay, ang unang larawan ay larawan ng isang flute. O, paano nga ba ito ginagamit upang magkaroon ng tunog? Una, kinakalabit, letter A, B, iniihip, C, pinapalo, D, tinitipa. Pag sinabing tinitipa, ito yung parang ginagamit na parang nagtatype ka sa computer, nagpipindot. Okay, paano siya, paano igamitin ang flute? Tama, ito ay iniihipan or iniihip. Okay, pangalawa, ito ay larawan ng isang magaling bass drum. Ito ay isang bass drum. Paano ito itinutugtog? Sa pamamagitan ng pag? Tama, pagpalo. Ito ay pinapalo upang magkaroon ng tunog. Pangatlo, isang gitara. Paano ito ginagamit ang gitara upang magkaroon ng tunog? Ito ay... Tama, ito ay kinakalabit upang magkaroon ng tunog. Pang-apat ay xylophone. Nakakita na ba kayo ng xylophone? Tama, nung tayo ay pwede pang pumasok sa school. Lagi tayong nakakakita niyan pag nagpa-practice ang ating mga drum and lyre. Paano itinutugtog ang xylophone? Magaling! Katulad ng bass drum, ang xylophone din ay pinapalo para magkaroon ng tunog. Panghuli, piano. Okay, ang piano naman ay tinutugtog ng letter A, kinakalabit, B, iniihip, C, pinapalo, o D, tinitipa. Paano siya tinutugtog? O paano siya nagkakaroon ng tunog? Magaling! Ang uhusay, mga bata, ito ay tinitipa. O katulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, pag sinabing tinitipa, pinipindot, parang tinatype, para kang nagtatype sa laptop o sa computer. Okay. Ngayon, suriin natin ang mga sumusunod na instrumento. Isulat at piliin sa kahon ang tunog ng mga instrumentong pangmusika. Ano kaya ang mga tunog nila? Ang nasa loob ng kahon ay boom boom, ting ting, klang klang, shh shh, tut tut. Okay. Una, pompyang. Ano kaya ang tunog ng pompyang?
pag pinagsalpukan mo yung dalawa, ano kaya ang tunog na mabubuo? Tama! Klang-klang! Pangatlo, trumpet. Ano kaya ang tunog ng trumpet o trumpeta? Mahusay! Tutut! Okay, panglima, triangle. Pag pinukpok mo yung mahaba na yan sa triangle, ano kaya ang tunog na mabubuo? Magaling! Okay, ting-ting. Number 4, tambol. Ang tunog ng tambol ay boom-boom. Tama! At ang panghuli ay maracas. Maracas, inaano siya, inaalog-alog na ganyan. Ano kaya ang tunog niya? Tama! Ang huhusay ng mga batang to. Okay. Okay, ang tunog ng pompyang ay klang-klang. Ang trumpeta ay tutut. Ang triangle ay ting-ting. Ang tambol ay boom-boom. At ang maracas ay ngayon, para sa ating tayain, kilalanin natin ang iba't ibang mga instrumento sa larawan. Pagsamasamahin natin ang mga bagay na nagbibigay ng mahinang tunog, katamtamang tunog, at malakas na tunog. Ang unang larawan ay trumpet, pangalawa ay xylophone, pangatlo ay guitar, pangapat ay flute, panglima ay saxophone, pangapat ay drum, bass drum, sunod ay piano, at ang panghuli ay violin. Saan kaya sila kabilang? Bibigyan ko kayo ng 15 minuto para sagutin ang mga iyan, para ilagay kung saan sila kabilang, mahina, katamtaman, o malakas. Your timer starts now. Okay, time is up. Para naman sa ating likhain, igalaw mo ang iyong katawan kasabay ang tunog ng mga sumusunod. Tumatakbong kabayo, pangalawa, malaking alon sa dagat, pangatlo, nahulog na malaking kahoy, pang-apat, umaandar na kotse, at ang panghuli ay malakas na hangin. Gawin mo to, magpa-video ka kay mama o kay papa, magpatulong ka kay mama o kay papa, o kaya kay ate o kay kuya. Tapos, pagtapos nyo ng sagutan, ang likhain natin at ang tayain, maaari nyo nang isend ang inyong mga sagot sa ating Messenger GC. Maraming salamat mga bata, magandang araw muli.